Tumutulong itong mag-detoxify lalo sa ating balat na nagbibigay liwanag, makinis at napakaputi lalo sa ating mga kutis. Pinaka-egg yolk nga lang po ang kakailanganin at 1 tablespoon po ng pinakaasin ang aking inilagay. Dalawang sangkap na pinagsama natin, napakaganda ng kombinasyon, halu-haluin natin itong mabuti. Perfect na perfect to panglinis na nagbibigay makinis sa ating kutis. Nagbibigay itong moisture, nag-hydrate, nagpapalusog lalo sa ating balat dahil nagbibigay na rin tong brightening treatment. Napakaganda rin ang pinakadilaw o yung pinakayok natin. Nakakatulong ito lalo na rin sa pagkaroon ng dryness. Sa paghalo-halo ko, heto po ang tamang texture, parang sticky, napakaganda gamitin sa ating katawan. Tutulong mag-detoxify lalo sa balat na nagbibigay malambot, napaka-cleanser din talaga ang dala nito. Binabalance ang pinaka-pH lalo sa ating kutis, tumutulong lalo na rin ang pagkaroon ng mga dry skin at nire-refresh nito ang ating kutis. Dahil na rin sa pinakadala ng pinakaasin natin. Sa paggamit-gamit nga nito, ilagay lang to sa parte ng ating katawan at i-relax 5 minutes, babad natin pagkatapos banlawan, isabay na rin to sa pagligo. Kahit pa po 2 beses sa isang linggo, pwede natin tong ulitin. Na nagbibigay moisture, nagpapabuti lalo na rin sa texture ng ating mga balat. Kasama na rin ang pinakayok natin na mayaman ito sa collagen. At sa pagbabad-babad nga po nito, napakaganda ng pinakaresulta, tumutulong maglinis lalo na rin sa mga pagkaroon ng dark spot. Dahil nagbibigay exfoliate na rin to dahil sa dalawang kombinasyon na ating pinagsama. Datingan din talaga nito na nakapag-rejuvenate ka na nagbibigay malinis, makinis, malambot lalo na rin sa ating mga kutis. Sobrang nakaka-relax lalo na rin sa ating mga balat. Nagbibigay ng lightening sa ating kutis na maiiwasan ang pagka-dry. Thanks for watching guys! Bye!